Hello, magandang araw sa ating lahat mga kareklons. Isa na naman pong video ang aking ibahagi sa inyo. At dito sa video na to ay pakita ko sa inyo kung paano mag-check ng fuel gauge kapag hindi gumagana. So ayan, nandito na tayo sa harapan ng instrument cluster. At ayan ating makikita, ito yung kanyang fuel gauge. Itong klase ng kanyang fuel gauge ay guhit-guhit. Ayan yung nakikita yung nagbi-blink. Ganyan ang style niyan, hindi siya katulad nung analog na gauge, yung sinaunang fuel gauge. So yan yung nakikita, mayroon diyang nakasulat na letter E at ito yung F. Yung letter A ayan yung empty at yung F ay yung full. Then ating nakikita yung kanyang fuel indicator na umilaw. So pagka umilaw yung ating fuel indicator, palatandaan niya na medyo nasa low level na yung ating fuel. So kinakailangan na natin magpa-refuel. So ayan guys, ito yung video ng aking isi-share sa inyo at ipakita ko sa inyo yung pag-check kung paano at malaman natin kung anong sira. So tara, samahan niyo ako at panoorin natin itong video na to. Pasok mga kaibigan. So ayan po mga kareklons, ngayon ay nandito na ako malapit sa kanyang fuel tank. So ayan nating makikita, ito yung fuel tank at dito nakamounting yung fuel pump assembly. So dahil i-check ko yung fuel gauge na hindi gumagana, kaya pinull out ko ng buo yung fuel pump. So yan, dito ko na siya pinisto. Ito yung fuel pump assembly at ito yung kanyang socket connector. Then yung kanyang fuel pump motor ay nandito sa loob. At ito naman yung fuel sender. Yan, ito yung fuel floater. Itong fuel sender ay ito yung magsisend ng signal doon sa instrument cluster sa fuel gauge para ma-monitor yung fuel level at makikita ng driver kung nasa anong level yung kanyang fuel. Makikita niya kung empty na ba, kalahati or full. Itong fuel sender ay mayroong mga kaso nito kung minsan yung iba ayaw umabot sa full at yung iba naman ayaw mag-indicate na kahit empty na yung fuel, ayaw mag-indicate doon sa fuel gauge. Then yung iba naman ay minsan mag-stuck sa gitna, ayaw bumaba or ayaw tumaas. So katulad nito, itong concern nito ay ayaw daw bumaba yung kanyang fuel gauge. So kaya ko siya pinull out at ititesting. Ngayon sa pag-testing naman, pwede nating testingin ng ganito. Yung ganitong method ay tatlo na ang mache-check natin dito. Mache-check na natin dito yung fuel gauge at malalaman na natin dito kung sira yung fuel sender at malalaman na rin natin dito yung wiring kung may problema or buo. Ngayon sa ganitong method sa pag-check ay kinakailangan nating makaturn on sa ignition at dapat nakakabit yung ating socket connector sa mismong connector ng fuel sender at saka sa buong fuel pump. Ngayon ang gagawin natin pag-check nito ay dahan-dahan nating iangat yung kanyang fuel sender. So ayan, ganito hanggang full. So ayan, hanggang yan ang sagad niya, yan yung full niya. Tapos dahan-dahan nating ibaba ng ganyan. Then i-monitor natin doon sa kanyang instrument cluster, doon sa fuel gauge kung magtataas baba ba yung kanyang gauge. So ganun ang pag-check nito. Ngayon ay pakita ko naman sa inyo doon sa instrument cluster yung kanyang gauge kung tataas ba siya or bababa. So ayan, tingnan natin. So ayan po mga kareklons, sa pag-check nito ay kinakailangan nating i-turn on yung ignition. So ayan po, naka-turn on ako at tignan natin kung aabot ba sa full yung kanyang fuel gauge at titignan natin kung mag-off ba tong kanyang fuel indicator kapag iangat ko na yung kanyang fuel sender. So ayan, tingnan nyo at dahan-dahan kong iangat at makikita natin kung abot pa sa full. So ayan, tingnan nyo, tumataas yung kanyang gauge at ayan, nag-off na yung fuel indicator dahil nasa full na yung kanyang gauge. So yan ating nakikita na umabot sa full. Pagka ganyang umabot sa full, ibig pong sabihin ay wala tayong problema. Buo yung ating fuel gauge, buo yung ating wiring, at higit sa lahat buo yung ating fuel sender. Ngayon ibaba ko at titignan natin kung sasagad din ba siya sa empty. Ayan, dadahan-dahan kong ibaba.
Ayan, nakita nyo, nagbaba na rin siya. Tingnan natin kung hanggang saan abot ba talaga siya sa empty, katulad nung kanina. So ayan, isang guhit na lang. Hintayin natin kung ilaw ba yung kanyang fuel indicator, yung kanyang fuel level indicator. So ayan, yung nakikita na umilaw na ulit. So ibig pong sabihin ay buo yung ating fuel cylinder, yung wiring at yung kanyang fuel gauge. So ganun lang yung pag-check ng fuel gauge gamit yung ganitong method. So hanggang dito na lang yung video, at sana mayroon kayong napulot na kaunting kalaman, at kung sakali mang inyong nagustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo, at patuloy nyo pa rin akong suportahan hanggang sa sunod pang mga video tutorial. So bye bye, at maraming salamat sa inyong panonood.